Maaga pa ngayon guys, kaya hindi pa ready ang aming stateroom. Kaya magpahinga na lang muna kami dito. O-order ako ng tubig para may mainom at saka si Mr. Benji naghahanap yata ng mixed drink niya. Habang naghihintay na ma-ready ang stateroom namin, kakain muna kami dito sa isa sa mga restaurants para hindi na kami aakyat doon sa buffet area. Guys, dito na kami sa stateroom namin. Ayan, kitang-kita ang skyline ng New York dito. Ayan siya. Pati Statue of Liberty. Sana. Ito. Ayan guys, we are just starting this cruise and this will be a 10-day vacation only. Kaya sundan nyo kami guys para mapakita namin sa inyo ang mga lugar na aming pupuntahan para makita man ninyo kung ano ang makikita namin. Dito ngayon tayo sa New York area at dito makikita ang skyline ng New York City. Ayan, ang mataas at may tulis na building na yan, ang tawag dyan ay One World Trade Center. Itinayo niya yan noong ma-terrorize ang World Trade Center. Yan ngayon ang the tallest skyscraper in the Western Hemisphere. At dito rin makikita ang Manhattan area at ang financial district ng New York. Ang ferry na yan guys, sinasakyan yan galing sa Brooklyn area at sa iba pang areas na nagdadala ng mga tao sa iba't ibang areas ng New York City. Thank you guys for watching this video. Thank you to our channel members, to our subscribers, supporters, and silent viewers. We will see you guys on our next video. Bye for now.